Ala, video. Oh, ito yung bagbag. Yan, Little Batanes. Yan. Oh, yan. Oh. Ito ang YouTube channel. Ayan. Oh. Guys, dito naman tayo ulit sa bagbag. Maraming mga swimming dito. Maraming mga bata nagsa-swimming. Ayan. Ayan. Oh. Oh, yan. Oh, yan. Oh. Yan. Oh, yan. Oh, doon ka, dali. Oh. Sige. Oh. Talbog. Oh. Oh. Sige. Oh. Ayan ang Little Batanes. Ito. Guys, yan ang Little Batanes. Ito kami ngayon sa Victoria Bagbag ng Alaminos City, Pangasinan. Ayan. Short Pangasinan. Monte-Mayor. Aero, naligo si Aero. Oh. Naligo si Aira. Aira. Oh. Oh. Allah. Okay. Oh. Ito yung ano. Oh, okay.